Kumusta na ang iyong kalaban? Nakasabay sa krisis ng panahon. Bumaba ang rating ng iyong nanay, at tumatras na rin ang assistant ni tatay. Dati-rati madalas niyo siyang tawanan, madalas niyo siyang i-bash kahit saan. Ngayong wa-epek na, dahil siya ay nangunguna. Lagi niyo siyang tinitira, pero lumalakas pa. Lobat na ba ang kalaban niya? Kailangan niyo ba ang kanyang baterya? May effect pa ba ang iyong propaganda? Hello losers, kumusta na? Ang boses niyo'y hindi na marinig. Please ngumaw nga pa, kapal mukha. Alam niyo bang lugaw na ang inyong lola? Pati ang latang vlogger ay kinakalawang na. Dati-rati madalas niyo siyang tawanan, madalas niyo siyang i-bash kahit saan. Ngayong hindi na, negative na ang drug test niya. Kung mag-IQ test ang lola niyo, negative din. Kaya lobat na ba ang kalaban niya? Kailangan niyo ba ang kanyang baterya? Kaya pa ba o aatras na? Hello losers, kumising na. Lugaw na ba ang inyong lola? Pati na rin ang inyong lolo. Puro palpa, puro walang kwenta. Hello losers, kumising na. Lobat na ba ang kalaban niya? Kailangan niyo ba ang kanyang baterya? Kaya pa ba o aatras na? Hello losers, kumising na. Hello losers, gumising na.